oh. Ano nga yun? 9 months? Ah, mga 9 months daw ito. 3K oh, mga kaboy. Ano nga yun? Ayan, kapatid ng kanawayon mga kabosing. 9 months oh. Sir, bitaw. 3K din mga kabosing. Kano? 3 2-3 Ilang buwan na yun ba? Nasa taon na rin. Ay, isang taon. 1.5 lang mga kabosing. 1.5 oh. 1.5 lang pero magulang na oh. 1 year oh. 1.5. Boss, pili lang, boss. Eh ba Boston? Galing sa boss. Alin sa boss? 1.5 lang din po ito mga kabosing oh. Ayun oh, Boston daw oh. Hindi mo sa'yo lang, boss. Ito, boss, 2.5. Thank you, meter. 1.5 mga kabosing. Budget yan, boss. Budget mail. Ito, boss, nag-1.5 namin, oh. 1.5 lang daw oh. 10 months. 2.5! Ito, nag-1.5! Ikatoy! Boss, nangyari yan, boss. Months mga kabosing, pumpkin no. Benta ko isa ka pura. Ay, Choco. One Choco. Six years old. Anong linyada nyo? All lang to. Tabi-tabi lang. Backyard na ano lang. Mayroon ano, pagpukan. Ayan. Magkano yan? 4-5. 6 years? 6 years. 2 times winner. Galing. Ayan mga kabosing. Magkano ba? Magkano yan ba? Magkano ba? 2.5 oh. 2.5. Ilang linya? Ilang anong linya na boss? Great. Ah, gray. Ilang buwan na yan? Isang taon na po. Ah, isang taon na. Ayan. Okay. Bossing, okay lang. Kuha lang kita. Okay. Ayan boss, magkano yan boss? 2,000 po, boss. 2,000. Anong linya na yan boss? Alimbiyugin. Alimbiyugin. Ilang buwan na yan sir? Nagdadalawang taon na po, boss. Ah, ilang buwan na. Ayun. Okay. Dalawa. 2,000. Ilang buwan na sir? 10 months. 10 months, 2,000. Ito ka to. Ano na kay boy? Ayun sa standing seller. Ha? 3.5. 3.5. Ano linyada niyan? Sweater. Ayan, Demo yan. sweater. Ilang buwan? 2 months. Ay, 2 years. 2 months. 2 years. 2 years daw. 5 years. 2,000. Libaw. Ah,
1.5 lang. O, 1.5. Ilang buwan na yan? 9 months. Oh, 1.5 lang, oh. 9 months, oh. Dito tayo ngayon sa standing sale, oh. Mura talaga rito, ano? Mura talaga. Ayun. Sama. Ha? Pag mo lang ako isama. Okay, sige, magkano to? 2.5 yan. Oh, 2.5 lang. Ilang buwan na yan? Ha? Ilang buwan na? 2 taon. 2 taon na. 2.5. Dito lang yan, standing seller. Oh, yan, sa Bukawi. 2.5, may tawad pa. Oo. Oh, yun, oh. Binaba ito, no? Oh, Black Henny. Laki niyo. Ito lang. Ilang buwan na, sir? Yes. 2 years. Baka pang salpukan yun. Magkano bossing? Yan, manok mo. 1.5 lang. 1.5 lang, oh. Ilang buwan na, sir? Taon nang may higit sa ito. Oh, 1.5 lang. Dito lang yan, sa standing seller sa Bukawi, oh. Yan, 1.5 lang, oh. 1.5. Ilang buwan na to, sir? 8 months. 1.5. Saring sa baba, sir? Preso. 1.5 lang din. Yes, ma'am daw. 1.5 lang. Ayan, sir. Tayo, sir. Tayo, sir. 1.8, sir. 1.8. Binaba na yan, no? Binaba. 1.8. Ilang buwan na yun, sir? 2 years na to. 2 years na. Boss, 1.5 na boss. Golden Boy. AJ Farmer. Ah, AG Farm. Okay. Haba lang tayo da. Magkano dyan, boss? Kamay daw to. 2 taon lang. Ano yan? Sandro Malpori lines yan. Sandro Malpori rin. Oo, Sandro Malpori. Okay. Boston Roundhead. Boston Roundhead. Ano linyada to, sir? Peruvian. Ah, Peruvian, kaya pala matangkad. Kaya mga ilang buwan na to, sir? Ilang buwan na? Ito? Oh, Pipito. Ah, 7 buwan. Peruvian. 3.5. Dalawa. Ilang buwan na yan, sir? 1 taon na ito. Ah, ano linyada, sir? Kapitan. 1.5. Ilang buwan na, boss? 8 months. Ah, 1.5. Pero sir, sa'yo sir, magkano? 1.8. 1.8. Ilang buwan naman to? 2 taon na may higit. Ha? 2 taon na may higit. 2 taon na. Ano linya na to, boss? Ano yan? Mat Banahaw. Mount Banahaw. Ayan, mga kabosing, oh, sold out na. Oh. Mount Banahaw, sold out, 2,000. Ito pa yung bayan mo ng look. Dito yung mga po, siya na magkaplas. Tatawin sa bali, 4. Mas lang isa. Ay, kapaturi. Ito. Kano bigay mo dito? 2.5 na lang. Oh, 2.5 na lang daw. Napaliguan pa. 2.5 na lang, oh.
Basta ito? Ito to? Months. Months mga kabata. Kelso mga kabata, 11 months. Reiki daw po. Ayun na ito, Boss Lando, no? 11 months, ayun na yung mga kabote. Ilang buwan na yan? Isang taon. Magkano, Boss Lando? 3K. 3K lang, oh. SDR, oh. SPR. 3K na lang. Wala nang 4K. Wala nang 4K. 3K na lang. Wala nang 4K. Patawaran pa sa 3K. Wait. Wala tayo tawad doon. Bagsak presyo na nga eh. Exact presyo. Kaya na tayo. 1 year, Gilmore. A5. Anong linyada yan, Boss Jim? Sweater gold. Sweater gold. Ilang buwan na yan? Kak na to, kak. Kak na. Ayan, 3.5. Oh. 3.5. Ayan, kalbos yun. Kak. 3.5. Uy, tang... Kak na rin to, kak. Ah, bullstag. Sweater. Bullstag.
4K din, John. 4K. 4K. 4-5. Lemon mga kabosing. 2.5. Ay. 2.5 mga kabosing. Lemon. $11 lemon. $11. Binabae mga kabosing. 10 months. 2.5. Golden boy yan eh. Golden boy. Pinuusan lang. Golden boy. Tama GSM na tayo saan? Anong linyada to, boss? Dinet. Anong linyada? 5K na lang lagay mo. 5K. 5K sweater. Ere golden. Tama ba? Pumpkin. Pumpkin mga kabosing. Fred, sa mail doon mo ako i-vlog sa amin. Ha? Okay. Anong linyada to? Anong linyada to, boss? Ano yung FB mo? Magulang na rin ito, no? Oo. Ay, ito, ano ito? Ha? Anong linyada nito? Yes, tag pala kayo, ba't di kayo stag pa lang? Sweater. Sweater? Ayan. Yellow legged. Ayan. Araw, tapos kasi, 5K. araw na. Okay lang. Ayan, kabosing, oh. Gray to, gray. Ayan na. Ay, 11 month na to, no? Months. Ayaw mo pabili? So, ito boss. 9 months mga kabosing.
May ilang buwan na yan? Full stag. Baka may number ka, boss. Magbigay ka. Ginawa nyo na eh. Nasa grotto tayo eh. Ah, okay na ko na ba? Oo. Okay. Okay, boss. Salamat po, Sam. Thank you. Dom ito. Dom. 3.5 yan. 3.5. Ilang buwan na to, boss? Trim. Full stag. Yan, 3.5 mga kaboss. Full stag din daw to mga kabossing. Hindi naman yun ba yan? May ilang buwan na to? May ilang buwan na? 17. 17 months. White hatch. 3-3 ano? Ere naman. Yan, isa sa 5K. 5 piece meter. Gano naman to? Ano lang yun? 3 lang. Libo pa ano? Yan, tatlo dun. 3.5. Ah, yung ano, SBR na. Ah, nakakuha na ko na yan. Ano mo rin? Ito. Oh, parang ko naman ata kanina. Ano kuha na ko na to? Kanina pre. Banyan na mga kabossing to. Yan, bago. Thank you. Level months mga kabossing. Ano yan? Ito ba Ayan mga kabossing. Dami mang tira. Ayan ah. Medyo tanghali na mga kabossing ah. Ito boss pere magkano? 4K. Ano linyada? Ilang taon na to? Ay, ilang buwan na to? 9 months. Ito boss, pete. Ay, ano? Magkano to? Ayan, Boston Dog. Ah, Boston Dog. Ito. Ilan ba dala mo, boss Jerry? Ilang dala? Ilang dala mo? 10. Dalawa na lang natira. Ayan mga kabossing, 10. Dalawa na lang natira. Ayan. Ayan si Boss Perry. Boss Perry, number? 0954-275-4327. Ayan. Tanda mo na. Thank you, Boss Perry.